paglimas ng budget ng PhilHealth, malakas ang panawagan na ibalik ang kinuhang pondo. Mr. President and Madam Chair, sinabi sa atin ng Budget Secretary at ng Finance Secretary na pinangpopondo pala ang perang kinuha mula sa PhilHealth para sa right-of-way acquisition at resettlement na kailangan upang ilabas ng JICA, ADB at World Bank ang pondo nila para sa mga malalaking proyekto para sa baha at para sa mga tren. So, paano na po ngayon? Una, ibabalik po ba ng National Treasury at ng DBM ang kinuhang 2024 na pondo ng PhilHealth? Mr. President. Unang-una po, Mr. President, nasabi na rin po ng ating Secretary of Finance na siya po ay tatalima sa desisyon ng hudikatura. So dahil po dyan ay maibabalik po, dahil po dyan ay itong mga susunod na mga hakbang ng DOF ay ating sasabihin po ngayon. My impression is that the TRO is only on the remittance to the national government. Okay. So the TRO does not talk about government investment. Okay. Mr. President, ang TRO po ng hudikatura ay para hindi na po gamitin ito na itigil po itong ang pag-remit ng pera. Pero hindi po binabanggit na ito ay kailangan ibalik sa National Treasury o kaya po sa DOH, sa PhilHealth. Tama po ang good sponsor, Mr. President. Kaya't at the very least, minake of record ko na malakas ang panawagan na ibalik pati yung kinuha ng pondo. So in the meantime po, ang ibig sabihin ba nito ay kailangang tapyasin ng Senado at ng BICAM itong ipinadalang General Appropriations Bill para mabigyan ng 2025 budget ang 2024 right-of-way at resettlement budgets para sa mga flood control projects at para sa mga tren, Mr. President? Hindi po, Mr. President. Kasi itong pagbuo naman natin ng budget ngayon, hindi po nakasaalang-alang itong mga pondo na ito na sinasabing ililipat mula sa PhilHealth. Kaya po yung kabuuang 6.352, yung sources po niyan, hindi po galing doon. Although, good sponsor, Mr. President, gaya ng nabanggit ko kanina, ang understanding po ay batay dun sa nasabi ng both budget and finance secretaries noon na yung perang unang kinuha sa PhilHealth ay para dapat sana sa right-of-way acquisition at resettlement na kailangan, kumaga counterpart ng gobyerno natin para ilabas ng tatlong international financial institutions yung pondo naman para sa mga malalaking proyektong kaugnay ng baha at kaugnay ng tren. So, ang ibig sabihin din po ba nito ay gaya ng, ay panukala ko noong DBCC briefing natin na kailangang itigil na rin ang paglagay sa alanganing unprogrammed funds ng mga pondo para sa flagship projects ng gabinete at ng presidente. Mr. President, pagkaalaman natin na yung mga kailangan namang bayaran ay nabayaran din sapagkat ang ginamit din po dito ay mga ibang pinagkukuhanan natin ng mga excess revenue ng gobyerno at yung iba naman po na nakikita nating nakasama dun sa mga dapat nakalinyang bayaran ng mga mga proyekto ng departamento, hindi po kompleto ang mga dokumentong na isumiti nila. Kaya katulad din po niyan, nasa level of priority naman. So ang uunahin, yung kompleto na halimbawa shovel ready or all of the other requirements have already been submitted for us to be able to release the funds for them. So the short answer to this is that no, it will not be affected because we have other sources of revenue. And number two, those that are still pending as of now are still in the process of completing their submissions. So, isa-isahin po natin, good sponsor, Mr. President. Yun po bang pondo para sa right-of-way acquisition ay meron na po tayong nakasubi bilang counterpart ng gobyerno para sa
mga proyekto na kapartner natin, yung mga IFIs. Yes, Mr. President, nabayaran na po natin ang lahat ng para sa DPWH ayon sa ating budget secretary. At ganun din po ba, good sponsor Mr. President, meron na po tayong nakasubi or nabayaran na para dun sa resettlement, kaugnay ng malalaking proyekto din sa baha at saka sa tren. Po, except that yung iba, wala pang submission yung DOTR, pero may partial payment na tayo sa DOTR foreign assisted projects. Most of those projects are lodged within the DOTR, Mr. President, and for now, partial payments have been released. Unfortunately, also in the end of the Department of Transportation, they're still also in the process of completing other submissions before we can release. So sa ngayon po, dun lang sa proyektong resettlement, yung mga bahaging iyon na nakalodge sa DOTR, sabi po ng good sponsor, most are lodged in the DOTR. Anong porsyento ng mga proyektong may kinalaman sa resettlement dahil sa baha at dahil sa tren ay may pondo na?